Iba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! Merendal na po, merendal na. Sige daw, ika daw. Sige daw. Merienda. Ayos ka. Oh. No, bako nakapakal kang gibo-gibo mo. Nako amuso gibo-gibo. Pakare nga ni partner ang tirada mo. Mga style muna naman, partner. Ayaw sa partner. Kapait mo yan, oy. Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Maray na hapon po sa Indogabos. Kumusta lamang? Ano po ang mga may mga birthday celebrators natin dyan in the afternoon sa DCGB? Kumusta lamang po? Ang sa tuyang hapon? May mga birthday dyan. Happy birthday. May mga trabaho. O sa mga dang trabaho, kumusta ka mo? Maray na hapon, tabi, daraga, albay. Mga taga dyan sa South Gandaraga, maray na hapon. Sa mga taga Albay District, good afternoon. Kumusta lamang? Unit ang sa to, inutunta na ini. Mga tugang na tataramon. Ang tataramon tangon yan, kadlum. Hali po yan mga tugang sa research ni Ronald Baldo. Kadlum. Aram mo kung anong sabiyon mga tugang kang kadlum? Kadlum. Ang kadlum, saro tabi na klase mga tugang nin pananom. Na pigbabalugo ni Ronald. Pigbabalugo, di ba? Ina kong pampatubo kibuhok ini. Gusto kong matry ini kon ang kadlum. Pampatubo kibo. Tas sa daraga na po kang kadlum. Samuya sa sursogon kadlum. Inda dyan sa Bakakay kay Mading Don Solweta. Kay Mading Angelic Yambao. Sa Angeles Picha. Inda ko na napod kayo dyan sa Bakakay. Baka sa Bakakay, tama lang nga ibaga Santo Domingo, ang bulido, Taldes. Diba? Sa Santo Domingo, ang apod Taldes. Oh. Sa Bakakay, di ko alam wala pod kan kadlum. Sa may parting ibang lugar sa First District, anapod nga kang kamote. Kamote. Bagoyo. Boda nga ya, si Rune. Marino. Kula sising birde, nagtugdon sa pile, naghuning malumbay, makawili-wili. Kadlum, a plant, saroda, kadlum plant, a sweet smelling leaves and said to contain medicinal properties. It is used in a baby bath and as a hair conditioner. O see? Kami mananggad kay Ronald, kan mga saraday pa kami, nailing min sa mga magurang bibuda sa iba pang mga lola mi kay to. Pag medyo nga gusto mo nga yung pagbago ka magkari, gusto kadlom, gigumos na sa tubig, Ronald. Gigumos sa tubig, dyan baga sa tabo. Gigumos yan, pagkagumusa, mga tugang di, igigilid yan. Ang pagkatapos mo na magumos, ang gigibukaan mga tugang, pagtapos ka na baga magkarigos, ibibalugo yan sa payo, malangham mo talaga, mamutunon man talaga. Inda, din ako nakahilingon niyang kikadlom. May kadlom pa do, Ronald, duman sa barangay Dapdap. Din ako nakailing kikadlom dyan sa palibot.
Ang nailing ko sa mga Amerikin, sa mga kulong-kugong. Ano ng kulong-kugong? Hello, good afternoon. Hello, good afternoon, Kuya Henry. Yes. Araw na may ko na. Nakailing ka na may kadlom? Hello. Yes. Nakahiling ka na po kapangunyang kikadlom? Ako ng kandong. Saan po? Ay po ini sa nagrigla. Ano? Nagrigla. Sana anong nagigibukan sa nagriglat di dapog? Nung paamot sa rigla. Piga ano po? Tapos mga ano ba yan? Piga ano po? Sa mga pirilog-pilog ba kang ano? Pigda dapog po sa nagrigla? Makiini. Iyo saan po? Pigpa pa? Pigbabalugo. Iyo. Anday ko po na sa butang kimaray. Kung iyo, pambalugo sa buhok. Oo. Anday ko po sa butan kung... anong? Oh, anong gamit kan sa nagrigla? Kung ini, kung mga nagapagkulog ba ganito na? So nga may guro dysmenorrhea nga niya. Yan. Paguna ko, pigdadapog sa puson. Hindi ba nilipig na dapo? Pigihilot duman sa may puson. Oo, gusto mo? Ay, ayos man pala na, no? Pambulong pala niyan sa mga makulog-kulog ang puso na, di. Kasi nga ito sa mga kanura. Kampanahon. Oo. Okay. Okay. Ngunyan, bagaday naman ngunyan. Ang pigiinom mo niyan, paracetamol. Yan, oo. Yes, oo. Okay. Bakit ang ipinamit? Iya po. Sige po. Salamat ha. Salamat. Yung pala na, no? Yung pala na yan, di ba? Kasi nagkasama. Yan tabi. Mga tugangan sa tuyang tataramon. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ako sa iling ko, aram ini ni Ate Marcia. Tas si Ate Marcia, gari, siyempre baya, medyo suanoy. Karot nga kan ugali mo, mahiling ta sa ngeta, kurusingon ta ka ngaya. Pagrigos iyan sa baby para daw sa kalamayo. Talaga. Ito, Kuya Henry, dakulon po didikadlom. Tanom ko, malang amot sa payo. O si, iyo mananggad, nakikinig po kami sa imo. Good afternoon, Tabi. Hapot ko lang, Tabi, kung paano maka-apply sa school assistant sa Ako Bicol. Di man gayud ma-apply. Tanadangog ko ba kasabaw kay Ate Sally? Ang gabos da, Tabi, na senior high school, tatawanan kay assistance, bako yun yung Ronald. Kung sabihin, di man Tabi ma-apply ta. Ang nakasabi duman sa nadangog ko duman sa programa kan Ako Bicol, gabos da Tabi na high school, senior high school, tatawanan da Tabi ki, ano yan? Tatawanan da Tabi ki assistance kan Ako Bicol, gabos sa senior high school. Yun sabi, duman. Kaya po, magalat-alat sa nata, kung gabos tatawanan, hindi ka man kayo po na mag-apply. Hindi man kayo po na mag-apply. Gusto sabihin, pag nag-senior high school ka, kasabay ka pong matatawanan, okay? Minsan, ihaluan ko po ng lagonde at oregano ang dahon kan guyabano sa may, ay ano ini, natin ba man ini, pigiinom niya da ini. O bueno, ayan Tabi, sandali lingon tako na ibang reaction mga tugang didi po sa, alright. Pigbabalugong nga iyan kang lola ko. Talaga? Ibagan sabi ni Manay Merly Caceres, pigbabalugo da ang mga tugang kang lola niya. Gusto ba naman Manay Merly? Di ka nagbalugo ka na kadlom? Manay Merly? Di ko naman niya inabot niya. Tang inabot ko ngayon. So mga shampoo na. Ayos man. Sabi ni Jeril, good afternoon Tabi, Masidanyan viewers, hereditary supporter. Pakibati po, happy golden birthday po kay Kambal Tito George Bong Bulawan. Yan po sa sitio Pulutay, San Legazpi City, Param Aranya, and Bulawan family all over the world. God bless always. Thank you pare. God bless always. Thank you pare ha. Kuya, dakulon po di. Okay na to. Igwa kami digi sa Maslog. Igapalan sa Maslog dyan. Good PM. Sino po nanalo ng tablet yesterday? Isus ko na. Yun, makuha ka na. Nagdadangog. Sinabi ng magdangog pirmi? Ano harang ka ito, Angel?
taga barangay 18 na di. Barangay 18. Mana, sinabi ng magdangog, pigpainit mo naman ang payo kung niya na. Kola sising berde, nagtugdon sa pili, naghuning malulumbay, makawili-wili. Ulokan mo. Mati ko ang boses mo. Nabubuhay ang katawang lupa ko. Isus, nagurang ini. Kunain sa pagurang na. Anangga nada si Ruth Virgil Garlan ng Barangay 18 Kabangan, Legazpi. Di nagkukontak. Hindi sumasagot. O di, tawagan natin. Si Ruth. Hanapon mo databi Ruth si Miss Judy Buena Obra. Ay, magayon na babae ini. Si Judy. Judy Buena Obra. Gadayo tabi ang hanapon. Ruth Berchel Garlan, kung nagdadangog kanini, dumumang ka databi sa IKB sa Lunes, sa opisina sa Embarcadero ta. Then nakukontak sa cellphone number mo. Mana. Ruth Berchel Garlan, pagday mo na ko ipanaw ko ito kay Angel na tablet na ito. Taramang ko si Congressman Pido na ito kay Angel na sana. Hello? Idol, dagit ka. Day man higa, nagpaliwanag man sana. Ano lang, ma'am? Ang kadlom sa muya, Idol. Barangay. Tapos, pagayo barayli, iso sa murungagan, purti ang marakdolan ng kadlom. Ipang-istorya pa, latos ang tagal. Bye-bye. Di pa pala nagaw kayo nagbabayag kan sound system. Pag ising yan magbaribo, yun mabaya. Di siya marakdolan ng kadlom. Barangay anig di sa muya, barangay. Okay, salamat niyo. Muna, pag nagbabarili pa, sige pasaway na. Uy, mananggad, sabi ni Mading Angelique Yambao, alias Don Sulueta, iyan nga pa di, pigbabalugo nga yan sa buhok. Yung mananggad pala. Kaya pala si Manay Beauty, minagayuno ng itsura ta, adailan dyan. Very good. Shampoo na po yan. O, yung mananggad pala. Sabi ni Manay Merly, shampoo. Ito. Gusto mo po, kadlom, kadakol digdi sako sa ginubatan. Ito. Maray na hapon tabi, nata po taural daw ang burulang sa Buena Vista. Saga may tukak, ulaton pa. Tala ko baga, bawal ang burulang. Baga, dahil naman kita kakatararaman, sige lang kita. Parait sana kita, tara baka may nagbulang dyan na sarong may COVID, nakabagas yan dyan sa bulangan. Yan pingasabi ta. Good afternoon, tabi ka. Ay, yaon sen ini si... Si ihadong Rain boda si ihadang Rain boda si ihadang Marvin. Nasa Japan pala ang duwa. Isus ko kamong duwa. Matindi nasa Japan so inaanak ko. Binibitan naman ni Ronald si Rainelin na de los Valenzuela nangon yan. Dahil man nagbabagong itsura kan duwa. Linga nagiling sa Facebook. Ilang itsura ng duwa mga ihado-ihada Uni si Rino, dahil man nagbabagong itsura di. Ayun mang graray. Pero uni talaga, mas gwapo ini talaga si Marvin talaga. Maski kaya itong estudyante pa talaga ini. Iyo man, buda, kararanihon talaga kay babayi. Maray na hapon sa inyo dyan. Good afternoon, tabi sa inyo, mga inaanak dyan sa Japan. Matibayo nando. Nasa Japan. Basahon tada mo na sa mga yaon sa Facebook ta. Ilingon tada mo naman ng God. Nasa Japan pala. Kaso rin ka mo naglargang duwa. Kumusta rin ang kaso dyan sa Japan? Maraming pa-interview ta kapag may time kita. Mag-uron, apudan ta ka sa Facebook. Bako man siguro bawal dyan sa Japan, adi. Di ba? Ito, tedo ako dyan nini ki sitwasyon sa Japan. Gibunta kang reporter, ta AB Communication ka ba? Estudyante ko dati ini,
ABCom ini si Rain sa Aquinas University ka ito. Mataliw nini. Malangan ang grade ko sa iya kaya garo 85 lang. Buda garo may 87 man gayon ito. Puda garo yung tandang. Mataliw pala nga. Okay. Sheila Alipio Obinya. Pula dayon kapalan nga na, sir. Good afternoon, tabi, sabi ni Sheila. Nori Urbano. Good afternoon po. I like your words. Suanoy, sabi ni Rio Akpio Agimba. Yan. Jeneline Aranya. Maulan na hapon po, watching from Libod, Kamalig, Albay. Ang kadlom pigrigo sa baby dahil sa harong ugwanin kadlom. Yan. Christopher Munoz. Si Christopher. May classmate ako itong Christopher Munoz. Bakit yun eh? Ikaw na classmate? Watching from Manila, dyan sa Indo Gabos. Ikatabi na classmate. May Christopher Munoz akong classmate ka ito Kwando, maura na hapon po. Good afternoon. Ronnie Cerezo from Cavite, Bacoor, Cavite. G. Labalan, maray na hapon tabi watching from San Sitio 3, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Maray na hapon sa mga taga San Vicente. God bless po. More power to your program. Thank you. Jing, okay. Maray na hapon po, Sir Henry. Good afternoon, tabi. Isa ako sa mga mabigyan ng tablet pang online. Sana, talaga. Paano kita makatapalang tablet sa mga nasa online, ano? Ang ibunin do, pag naghapot digdi, mag-text ka sa number, i-text nindo ang pangaran. Ay, dahi, i-text nindo kung ano sa number ko, mag-text na lang ka mo para masabay sa raffle, ha? Maray na hapon, tabi, watching from Cainta Rizal, Marie Cabilio. Regards po sa pamilya ko dyan sa Villahermosa, Rapu-Rapu, Albay. Deng ribok-ribok si Rin kasi Marvin, si Pipay. Uy, ne, kumusta pa lang sa barkada tang nasa Indonesia? Nasa sino nga ito? Sa barkada ta nasa, so nagbisita baga sa imong kariba mo digdi. So nasa Indonesia baga, sino nga nito? Sino nga nito? Baga na, maputi, na magayon na babae, mistisa. Kumusta na itong unyan? Mayaki naman. Mayaki na, nasa Marina. Kumusta na ito? Namimiss ko man lamang si Chak Basyon. Chak Basyon, Marina hapon. Kumusta na tabi, Chak Basyon? So, makuapo mo. So, sa Indonesia, kaloy-aloy mabilugan. Kaloy-aloy mabilugan, ha? Hello? Hello, Sir Henry. Good afternoon. Good afternoon. Believe na ako sa imo, Sir Henry. Nata. Nawara so traffic dito sa Pulanggi. Siyempre baya, tanairakon ako sa mga nag-aaragay dyan. Ara mo, migo. Sa radyo kaya, sa kuyang obheto kong natayaw na ko digdi, na makatabang, bako lang kita magpaparati no kan may diferensya. Makataonan kita ning katabangan sa problema kan sosyudad na namamatian kan publiko kung paano masusolusyonan. Araw ka na obheto kan sa kuyang pagkatao bilang broadcaster? Ayun po. Salamat, Sir Henry. Kaya dapat, for Governor Henry Maceda. Bigla ka napuno ka. Laki sa salbatan na ka. Ano pa ko na, muli? Porpode ako dyan, ha? Pero ano talaga, Sir Henry? Nawara sa traffic talaga. Nato, inapudan ko si Provincial Director, inapudan ko si Chief of Police. Wala, inita. Ali akong naga. Ali trabaho. Okay ko, nawara ko. Talagang bilit sila ako kay Sir Henry. Dapat makaskas talaga pare. Dapat makaskas ang traffic dyan. Taday pwedeng nagkakaproblema sa mga tao. Yung ba ganun, Saro? Isus, grabe. Kapag duman sa may release kan ba to? Yung baga. What is ko niyan? Ayos. Kaya ang konday. Apudang ko reso sa kuyang kauron sa PNP ta. Nag-coordinate baga sinta sa Kamsur, Kam Norte, sa Kampo para sanggaon duman sa mga maralaog. Po. Ano ba? Naman, Sir Henry. Kumusta po dyan sa Albay? Naguran-urang kidiit pero okay man, maluyaman ang uran.
Ako nga ni po, pauli pa lang, alis trabaho. Iyo, mag-ingat-ingat ha sa pagmaniyo. Nga po. Isang kariba mo? Sir Henry. Isang kariba mo? Pa? Isang kariba mo? Ano pa? Isang kariba mo? Para man po. Okay. Nagapot man lang? Sa telecom po kaya ako sa Henry. Iyo. Malay mo kung may kariba ka. Nagapot man sa nako. Pwede, kung siguro kung may kariba kang iba, di ka man matuga. Pareho kami ni Agong Sir Henry sa telecom. Dahil baka nulagan eh. Dahil nanggan Kaya baka... lang siya, sa Sorsogon ako, Kamsur. Dahil nanggan baka Pareho illegal. kami Tagalbay. Ayan, okay. Migo, ingat ha. Ingat. Sige po, Sir Henry. Okay, Sige po, salamat. bye. Alright, thank you. Alright. Okay. Nagsimbag si Ray. Nalagyan ko na si Ihada. Wala pa nga yan. Di nabilogan eh. Grabe nang, di nadadakop niya eh. Nakaduan na lamang ngayon si Rain. Ate Marisha, Diyos maray na hapon tabi sa kadlom, tabi iyo ang isyampo kang lola ko kaito, napigkag sa pag armidol. Mamo talaga, nabansagan ang kadlom. Tamparong kang bado niya, kadlom. Day pang daw ni kaito, pigdadamot na naka pira ka na tabi. Naling mo na, yung manang dadi Ate Marisha. Pampatubo da kibuhok ang kadlom, bagay sa imo. Dengar rogan kaan. Dengar. Sarawayon ka na. Di sila ngararogan kaan. Dengar rogan kaan. Tangan nila kitang problema. COVID balita. COVID update. Dari lubog-lubog ugaring nal. Wala pa sa latest kan COVID ngunya na aldaw. Kuha ni na, may latest na kita sa COVID ngunya na aldaw, Angel. Anong pitsa ngunyan? Wala pa kitang latest ano, Angel? Wala pa? Wala pang latest eh. Wala pa, pag-una ko iguana. Wala pa pala. Kala ko meron na eh. Ang tagal pala lumabas ng mga kuhan. Mga inintay nating balita mula po dyan sa kagawaran ng kalusugan. Kagawaran ng kalusugan. Yan. Kaya ito baga ang DepEd, DEX yan kaya ito, DEX. Department of Education, Culture and Sports, DEX yan kaya ito eh. Pag tinagalog, kagawaran ng edukasyon, kultura at palakasan. Kaya ito, pag naglaog ka dyan, paralakas. Mapaturo da po sa ko so agom ni Marvin, Noy. Papurod mo na lang sa kuya. Tako, baka mas madali akong tagbay na didad ako sa imo. Magchurochat na lang ka mo, Marvin. Magchurochat na lang kamo kung paano mga positioning. Ta sailing ko, pag mga arogan, tabihado, sa mga posisyon yan, kung ay nadara-dara sa normal na posisyon, dapat igwaki mga ibang klaseng posisyon. Kung ay madara sa normal na pagihon sa medyo abnormal na sitwasyon, ngayon nagsusuro-sirko, nag-urig-urig, nagkuro-karabaw, ngayon na kung ano, or helicopter. Pigin na, chat mo na sa natabi, Kwan. Marvin, wala ka na, advisean mo na lang. Dear Kuya Henry, ako po si alat nga may nag-aapo. May nag-aapo. Hello? Yes? Hello? Hello? Ayaw, nasa kaukod mo kaya eh. Ay, ito lang. Sa 3:30. Ito, bago mga 3:45 migo. 3:45. Yeah? Mata, nag-alat-alat pa na mula. Alat mo. Ito, 4:45, ha? Okay? Ako po si Angel. Di man kapilyedo rin. Di ka magalit, Angel. 5 taon na po kaming kasal ng aking napangasawa.
Ang ipinagtataka ko kung bakit sa ngayon po ay hindi ako basta-basta nabubuntis. Pwede ka ni Mananggad. Pwede ka ni Marvin magtaong advice, oh. Kung ano-ano na po ang aming mga ginagawa para lang ako ay mabuntis. Pero noong last year, na-delay po ako ng mga ng 2 buwan at na-confirm po na nabuntis ako pero na-miscarriage po yung bata. Napakalungkot po ng pangyayaring yon. Sa ngayon po, pagkalipas ng halos mag-iisang taon, wala pa rin. Di ba po sa mag-asawa, dapat talaga may anak para naman maging kumpleto ang buong pamilya? Napakinggan ko po kasi sa mga programa mo na may mga pagkakataon na may mga doktor kang inire-refer at pwedeng tawagan. Kung ano po ang pwedeng gawin at para naman matulungan kami. Sa ngayon po, nag-usap kami ng aking asawa na magpapa-check up na talaga kami. Kaya lang po pandemic, hindi nga natuloy. Kasi takot kami na pumunta sa mga clinic o hospital dahil po sa COVID-19. Sa ngayon po ay nagtatrabaho ang asawa ko sa Manila at ako naman ay nandito sa Legazpi. Jesus ko, lalo nanday kan mabibilugan ni. Buwan lang siyang umuwi. Pero ngayon, 2 buwan na siyang hindi makauwi. Dahilan nga po sa ECQ sa Manila. Nag-usap na lang kami through phone at paminsan chat na lang. At sabi niya, pag maluwag na daw ang sitwasyon, pumunta ako ng Maynila at doon kaming 2 pa-check up. Ano po ang may advice nyo sa akin para po magkaanak naman po kami? Kasi po talagang gustong-gusto namin. Arog kay Neo Angel. Next week, ining number mo, i-phone book ko number mo ha, ining nag-test ka kaya sa smart ko. Sa next week, sa Monday, i-remind mo ako, i-text mo ako sa Monday. I-text mo ako sa Monday. Apudan ko so mga barkada kong doktor para ma-refer ka sa OB. Mga OB, Di ka maghadita, babayi man ang mga OB na pwedeng Tapos sa BRTTH, mahanap ako kan mga OB duman na pwede mo, aram mo, pwede ka di magbisita sa mga klinik. Ang dapat mong gibuhon, dapat ma-manage ka kimaray, hilingon ang sitwasyon mo. Kung nagkaigwa ka ki miscarriage, baka may problema talaga. Baka ni Denny bugtak sa tamang bugtakan, bako Ronald. Tayan baga dapat dumanan sa tama na, dumanan dapat sa ovaryo, sa womb, di ba? If there are circumstances, mga tugang, na pwede pong maging rason kung miscarriage ang sarong baby, makamundoon baga pag-arugan. Apod ka, natataktakan. Now, arog na lang po advice ko sa imo. Sa Monday, araw mo, malilingawan ako, i-text mo ako, bandayan ko maray ang smart din na number, i-refer ta ka po sa OB, gynae. Now, siguro, kinakaipuhan na ma-check upan ka, doktor. Abo ko man na, mag-conclude tulos, pero tayo ka nga nabilugan ka na, nagduwang bulan tapos na miscarriage na miscarriage so aki, baka may problema talaga, or baka daimang gi problema sa imo,
may mga dapat lang ikang bawasan sa ngayon. Halimbawa, tension, trabaho, o baka maselan kang magbados. May mga babae po na medyo maselan mga tugang magbados. Di ba? Na medyo nadidipisilan. Di ba? Mga arog ka iyan. Ang makaka-discuss po kan sa imo, Angel, doktor. Yo, doktor po now. Arog ka ini. Asob na talaga, dahil ka man talaga mabados, tapirmi day ang ago mo. Ang may mga teknik kaya ka na pigaaram para kung anong panahon, anong oras, anong aldaw, kamo dapat na magtut kan sa imong partner, si ago mo, tangani na ika magbados. Tamas kini, oro aldawon mo iyan, kung daig ka man duman, man pigtatamaan sa pigaapod na ovulation period mo bilang sarong babae, di ka man magbabados. Kaya po, aramon mo ito na ovulation period mo, taluman ka mo dapat na magpalagatak ni ago mo. Iyo po, dahil seryoso, totoo yan, nahinadadangog kuan sa mga lecture sa muya kahit sa family and life. Ara mo ang pigaapod na peryodo mo, kung kasaring, po bagakaan sa mga fertile period. Kung bako ka fertile, mas ka anong pulos-pugos mo dyan, dahil man tabian mabibilog. Iyo, yan ang advice ko si mo. Pero, kung talagang desidido kang magbados, dahil kang maiginibo, pwedeng magpamanila ka, kan magdigdis si ago mo. Kaya lang, paano ka na may trabaho siya duman? Pero mas ngunya bagang may pandemya, gari mas makatakot na magpaparapasiling ka sa Manila. Yan nga naman halang kao na kaso kan COVID-19. Pero mas maray na ni na ma-advise ang kaki doktor. Yo, ta sa Monday, apodang ko si Dr. Chris Gianan, ihapot ko kung saan ka pwedeng ma-refer na doktor. Gari si Dr. Chris, may mga kaedibang ubi dyan sa iyang clinic. Basta na di ka mag-adit kang kuwan, kan consultation fee, tamagad kita ki-discount. Yo, magad kita ki-discount. Pag-abot sa consultation fee. Okay? But ka mag-adit sa COVID, igaman iyang ki mga kwan, igaman iyan yang ki mga protocol. May mga igaman kay mga protocol. Yo, okay. Sabi ni Hadong Marvin, may mga hilot po na pwede gawin, baka hababaon ang matris niya. Pwede po ipabaton. Pero iyan po ay sa Filipino old belief. Yung mananggad, yung mananggad, kan mga panahon baga, may mga hilot baga, naram mo na Ronald mga hilot? Araw mo, ihado, tama ka dyan. Kan mga panahon, nagdakula ko sa bulod, igwa ka iyan, na ngayon, ay sus ko ngayon, hababa ang matris mo, kaya nga pirming nauula, pirming niyang naula, nababa nga niya, pipabaton-batonan para gari mapakaray so laugan. Yan na womb, sumismong so. Kan old ko na yan, old belief yan, sabi nga ni Marvin kan mga panahon. Igwa talaga kan mga panahon, nakaka-relate kan mga gurang, na nag-i-restar po dyan sa barangay. Pero po sa doktor, wala bang kaya na mga hababatonon nga ang matris mo kung ano-ano. Baka mag-try ka, di ba? Kaya ikaw sinag mga paagiman kung paano iyan. Hello? Yes? Well, kung tuman sito sir na nalagasan, baka sa pag-aalarga ka na niya, kurukas-kas kaya, dapat ba kaya 2 to 3 months, luway sa ng pag-irupahan. Iyo nga ni, tabaka may tara mo, may mga masilan man talagang magbados, kaya kay Puan may nakaka-advise na eksperto migo. Iyo. Kako, dahil kung expertise ka iyan na arog ka na kung paano ang pag-manage kan bados. Dahil kung sapat na kaaraman. Kaya dapat sa mga expert talaga, siring sa mga OB. Tapos, para kita nga ni Madam Malong, pag naraman na ara mo, kung paano. Bay na pagdugtong iyo. Sarawayon ka. Hindi ko sa'yo. Sige, okay. Salamat. Abay. Hindi kitang seryosong ururo na. Di ba? Yung mananggad, pwedeng questionon ako ni Mrs. Okay, sabi ni Toy Rain, sabi niya, kumusta sa Albay? Okay man oni, minsan nagtaga-uran man, pero puro permina sa na brown out.
Yun man ang kadadi. Sabi kan sa Paradago kita, kumusta nga dyan sa Albay? Ay, mariman nga ang panahon, nagtataga-oran-oran, paminsan nagtaga-init. Pero paminsan nga, pero nga niya, sige-sige ang brown out. Garo-araw ka mga simpag taga-dadi. Kumusta dyan sa Albay? Ay, mariman po, nagtaga-oran, nagtaga-init, sige ang brown out. Minsan daing tubig. Thank you, Toy. Tinapon mo ko ideya kung paano magsimbag ha. Kung day tabi makauli agom niya, pwede 2098, pumurupundo ka mana latusot ka na, seryosong ururuntang ko niya na hapon na. Yan, basta tabangan ta ka sa Monday, i-remind mo ako i-remind mo ako, ikwanta, ikwanta tabi, i-refer ta ka sa OB. Okay? O bueno. Sa pagbabalik, ang mahiwagang tanog, 3:40 na oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang, Hinebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Di Cabredo kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals, people of dignity, integrity, and compassion, people who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, your success, our work. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. It's gonna taste better. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ni Big Savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, Kulugilawas, Sipon at Ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainumin Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang
samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnone Juice at Philnone Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? ACES, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Alright, sige. Balik kita sa programa. Uni po ang mahiwagang tanog, mga tugang, 100 pesos. Sa loob po din tulong aldaw, dapat mahulaan tulos ang sinabi ng tanog. Okay, another one. Kaya ba kasi may nagwawala? Yo. Dengan mo ko din basta hanggang kita sa Martes. Pag din ako, dito taramta na yan. Yan. Okay? O, ano po mga tugang ang mahiwagang tanog, 100 pesos tabi. Ang premyo, mga tugang sa makakakuha, kan tama na mahiwagang tanog. Pag nagisimbag po, dapat nga ya, i-clarify mang kimaray. Bako na nga ya, matext lang kita, planggana. O, paano man magtanog ang planggana? Dapat igwaki, clarification. Hello, good afternoon. Hello? Hello? Hello po? Hello? Hello? Nawawala ang sulat mo sa akin. Mga aanay, so kanta ka ito. Ibinagsak na kabilya o kaya tubo. Sala. Sabi ni Father Paul Ocfemia, namamalingaw si Inday. Matindi pa rin ang analysis mo. Namalingaw ngayon si Inday. Hello, good afternoon. Good afternoon. Yes. Pigbadil pong lata. Ah? Pigbadil pong lata. Pigbadil na lata. Opo. Sigurado ka? Iyo po. Ano nga, nasumaran mo manay? Pigapot? Pigapot kitultul na. Ay, Gloria po. Gloria! Ulan yun. Nagasayin ka manay, Glo? Bitano. Sala. Ay, mabagat. Ay, namin talaga, gas. Very bad. Okay. Ito. Bakal na binagsak. Mali. Mga plato na nahulog sa salog. Mali. Binadulan po na SIM. Mali. Okay. Hello, good afternoon. Hello? Hello. Yes.
Yan, siguro load ko. Sige na, boss. Taga saan ka po? Taga saan? Pero sa piyo bagay ng taga-tinigiban, pumalig albay. Okay. Ano po ang tanong? Luminagapat na hero. Una kong load. Sure mo lang dahil maski 30 sa nang load. Ang Facebook bara sa ibo. Sala. 30 sa nang load. Sinabi na nga rin sala. Understand siya. Mga 50 kilometros. Bye-bye. Man, yung maski na 30 load, makahirak man itong pandangog tag ito. Hello, good afternoon. Yes, okay. Taga saan po? Oo po. Ano po ang tanong? Basong aluminium na nahulog sa salog. Sala po. Bye-bye. Ulog-ulog ko sa kansimbag niya. Nasala. Ito, madal lang ha. Hello, good afternoon. Hello, sir. Yes, sir. 100 pesos po. Ano ang tanong? Tinulog ni Mrs. Sinister sa top. Latos ang tanong salbatan. Ganito mo si Father Paul na malingaw niya si Inday. Pwede sa imo. Sige na. Sala. Kinulog ngayon ni Mrs. si Mr. sa atop. Hello? Hello? Yes, good afternoon. Ukod man po. Sige po, ano po ang tanong? Tulansang po na ginoyon, ibinulagsak. Lansang na ginuyod, ibinulagsak. Iyo po. Ano klase pong lansang? Yung talipni po. Talipni. Bagay, kung matalimon man, gariban may matanog ka arog ito, di. Oh, taga saan ka po? Hindi po. Bye-bye. Ibinagsak na batya, mali. May batya pa ngunyan, Ronald. Pero bago sa karaw, kahit inabot ko, Father Paul, inabot mo tama Father Paul ang batya. Inabot ko yan, kahit ang lula ko kahit sa Castilla, tuman sa Barangay Canpandan. Saraday pa kami, elementary kami, naglalabas siya sa batya, nakulaon na batya, kahoy made of nara. Nara talaga ang kahoy niya, ang kwan niya, ang batya na. Makuhanon, magabaton. Sabi ni 8765, kapagal ngayon mag-disponer kiload. Dipisilon man talaga. Dipisilon man maghanap ngayon kiload. Aha, ito. Sinipang plangganang aluminum, mali. Nahulog na kutsara, mali. Ginapo na lata, mali. Lukdo kilata na hinulog hali sa lamesa, mali. Plangganang initsang kikutsara, mali. Screen door na pinalagapak, mali. Airgun po pakabumba kinalabit gatilyo pumutok, mali. Nagtaw kiklo makaukod me. Ay, ano yung klo? Sa Lunes ng klo, harayo. Binagsak na kahoy sa yero. Mali. Binagsak na kahoy sa yero. Sala. Sala. Ano ko na? Sabi kan texter ta. Putukan badil. Grabe kung putukan badil ito. Sabi kan sa Facebook. Tingnan natin may nagsimbag today. Bation ko putugan kong happy birthday Eileen Barrera. Happy birthday. Cindy Caro. Maray na hapon po. Teresita Jacobo, good afternoon. Maray na hapon tabi Epifanio. Oy, manay Epi. Daep, maray na hapon tabi isi mo. O last caller natin, talos 4 na.
Binarinahan na pinto, mali. Arog kay ni. Tawan ta ka mong clue. Pero sa Monday na ka mag-arapo na. Ito tabi mga tugang sarong bagay na ibinalibag. Ano nga po? Ibinalibag yan, Ronald. So, si Pigsiring, ano nga po kaan? So, siniring. Pagkasiring nga mo, siniring mo, tapos sisiring-siring. Ano nga po kaan? So, siniring. Sarong bagay mga tugang na siniring. Ano yung siniring? Ay na. Watawan ka mong close sa Monday na. Eksaktong alas 4, yaon sa kagawad ng dawal. Saro siyang bagay, mga tugang na, ano nga nangapod ka? Ibinalibag, ibinalbal sa platong alumino, mali. Pero saro siyang bagay, mga tugang na, sabihin tang initsa, ginapo, ibinalibag. Ito po sa na-create na tanog. Ang ko na lang, ano ito, iginapo, ibinalibag, o anong ginibo, binagsak, o ano. Ito po sa na-create mga tugang na tanog. Okay? Sa Lunes naman, mga tugang ang sunod na edisyon kan sa tuyang programa, Pinky on mo sa Daisy GB. Thank you! Salamat po sa inyong pagantabay. Mabalik ako sa Lunes, 5 to 7 in the morning, sa programa pong Anapot, 7:30 to 9. 5 to 7 nga pala ang title kang programa ta Morning Hirit 7:30 to 9 anhapon. Salamat kansa ng pagantabay. Goodbye. Ihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000